Good morning and what's up mga kalakayers. Ngayon po, pupunta po kami ni Mrs. Nagala po kami. Ito po yung parang first ever po namin na magkasama na mag-vlog po yung pupuntahan namin. Ito yung parang tinatawag na Motovlog. Mag-motovlog po kami kung saan po kami aabot. Ildefonso, tumira sa tabi! Patay! There's a steal! Daddy Ildefonso scores! Daddy I for the win! Yes, Oh, yes! sir! Daddy I Yes, for the win! Oh, nag-subscribe na ba kayo sa YouTube channel ko? Official Danny Ildefonso, IG, Official Danny I, sa Facebook, Lakay Danny Ildefonso. Ano pa inantay nyo? Inya pa yung oran nyo. Let's get it on! Hi mga kalakayers. Good morning. Ito ulit. Ito na kami. Alis na po kami ni Mrs. ko. So, andito kami. Ayan, oh. Excited, oh. Oh, oh. Ayan, dito sa farm. Ayan. Okay? Oh. Bang! Ayan. Okay. Bye mga kalakayers. See you later. Hi mga kalakayers, nandito po kami. Nag-stop over kami kagad dito sa Sentrum Malasiki. Ayan, Sentrum Malasiki. Sa Sentrum Gas Station Malasiki guys. So nandito kami. Nag-CR si Mrs. kaya ang bilis. Malasiki pa din kami. Then papunta po kami ng Alaminos muna. Alaminos, doon po kami magbe-breakfast ni Mrs. Nag-CR, medyo sumakit ang tiyan. Pero sumakit na ang tiyan kanina sa bahay, and dito sumakit ulit. So dito tayo sa Malasiki. Ayan, Malasiki po tayo. Sentrum Pangasinan. So, okay? Tignan niyo po, shout out po sa may-ari po ng Sentrum. Sabi,
Oh, ang gaganda ng mga ano nila. Ito akala ko, tinanong ko po kanina, akala ko pinaparentahan. Hindi pala, barracks po yan ng mga empleyado po ng Sentrum. Yan. Galing. Galing. Shout out po sa inyo, sa owner po ng Sentrum. God bless and more power. Yan. Kaya sinabi ko po sa mga ano, sa mga empleyado po nila, o bait po ng may-ari ng Sentrum, ang boss nyo, kaya sabi ko sa kanila, suportahan nyo at baka lalo silang matulungan. Okay? Sabi naman nila, hindi. Okay, sir. And wala pa si misis ko. Mukhang matindi ang pinagdadaanan niya. Mukhang mahirap iire. Ano yung polio? Polio? Polio. May pamilya ka? Ay, ikaw lang. Hindi ba delikado dito? Anong lugar na ba to? Ha? Suwal?
ibagak lang kanya, mahal nga dakkel. Basit lang at least, kahit paano matulungan ka. Basit niya. Pwede mo to na, kakakas ka. Di ba? Magpasalamat. Okay? Salamat. Salamat, Apo. Nagkimita ka. Salamat kami. Kasama kita. Ang di pa salamatan, lagi jay ni Apo Diyos. Okay? Muna ni Apo Diyos gamin, ang awan sa dikas ko. Okay? Sila ko niya, kabasit ang pagkakagata ko niya. Pagani Apo Diyos ko, sabi nga, teka ko, okay, so kakakas man, okay? Pagkabigat, kalakayers! Kalakayers! Pagkabigat! Merry Christmas! And Happy New Year!
O, nasan ka ngayon? Ano daw? Oo, yun na nga. Pero pwede na daw? Doon daw sa office. Nandito kami ngayon sa Maxine by the Bay. Maxine by the Sea. Ano pangalan nila? Ayan na po yung 100 Islands. Ayan, nagpapahinga na ang aking mga helmets. Maya-maya uli, yan, mga gamit. Papatuyo. Dahil basag sana ng pawis. Ayan. So, this is the view. This is the new Alaminos. This is so beautiful. Kapag may oras po kayo, punta kayo dito. Sarap lang magpahinga, kumain. Siguro day tour will do. Ganda. Saka itong restaurant. Daming choices ng food. Ayan. Kung halimbawa naman budget meal lang, merong food court dyan. Ganda pala ng Alaminos.